Hi guys! So for today's video, magtatagalog daw muna ako guys kasi may nag-ano sa comment na hindi daw dyan naintindihan. So mag-adjust muna tayo ngayon for Bisaya, no? So for today's video guys, pupunta kami ng Bukidnon, which is kung saan pinanganak yung asawa ko. So pupunta kami dyan, the whole video guys, dyan lang ako naka-video sa kanya kay Gian kasi 5 hours yung biyahe. Parang nahihilo na talaga ako, hindi kaya till first. Ito yung second time na bumalik ako. Ito yung second time na bumalik ako doon sa Bukidnon kung saan pinanganak yung asawa ko. At this is the first day na nakaabot na kami doon. So hindi talaga ako naka-video sa lahat. So ito yung first day, first morning. Tignan nyo, diba nagpa-fog siya. Sobrang lamig dyan. Ang oras nito parang around 6 a.m. Nagpa-fog siya, diba ang sarap. Kasi ang hangin, ang lamig, parang nakasa Baguio. O yan, coffee is life. O diba? At after that, pagkatapos naming magkape, sabi ng asawa ko, pupunta daw kami sa baba. Kasi magtingin-tingin daw kami down. Yun yung saging nila, nanay sila nagtanim yan. At ito naman, ito yung mga mais nila. Diba? Ito yung mga mais nila. Ang dami na rin yung bunga. Dahil sa kabila niya, na-harvest na nila yung sa kabila. Itong mga mais na to, yung sa kabila, na-harvest na nila. Kaya hindi na siya nakikita. At ito naman, ito yung ano nila, tawag ba dito yung basakan o humayan o yan para siya maging bigas. O diba, ang sipag nilang nanay. Pag nasa probinsya ka talaga guys, no, sipag at syaga, may nilaga ka talaga. O ayan, ito yung mga ano nila, mga tanim. O diba, ang sarap sa mata, green lahat. Tapos ang hangin talaga diyan, nagja-jacket pa kami diyan, nag-jacket, nagpajama at around 7 AM na yan. May araw na. Pero yung araw hindi mo talaga mapi-feel yung araw kasi ang hangin niya ang lamig ng hangin. Ang lamig talaga ng hangin, hindi mo mapi-feel yung araw. At yan, konting lakad-lakad lang. May nakita pa akong mga mais-mais dyan o tanom-tanom na nila nanay. O ayan, ang dami na talaga nilang ang dami nilang tanim. Dahil sa likod bahay din lang nanay, kumpleto siya ng mga gulay. Alugbati, kangkong, ganon, makumpleto talaga ng mga gulay. At doon, pauwi na daw kami kasi malapit na yan mag-8. Sabi ng asawa ko, isuwi na kami para makakain na kami ng umagahan. Ayan ang mag-ama. So long hair pa yan ng asawa ko kasi kakadating lang yan galing abroad. So taas pa yung buhok niya. At yan, pauwi na kami niyan guys para makakain na rin. And comment kayo for part 2. That's all.